Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, magandang umaga Pilipinas! Magandang umaga Pangasinan! Maaksyong morning po sa ating lahat. Merry Christmas everyone! Ngayon po ay araw ng Tuesday. Ay, Thursday naman tayo Thursday. It's November. Ano ba? December. Walang na almusal, punti laba may kinangkoy. Punti at kape. No? December 23. Duga may pechak balat. December 23, 2021. At syempre, isang tulog na lang kasi bukas wala nang tulugan, Noche Buena na. At Pasko na. Merry Christmas to you! Ganon, namamasko po. At syempre, muli pong sumasa inyo ang ating palatuntunan, mga issue ng bayan, special edition. Sa Pangasinan natin. Ako po inyong lingkod hanggang mamaya alas 9 ng umaga, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department si Action Conrad Alvarez, at kasama pa rin natin ang buong tropa ng Action Radio Pangasinan sa pagbati po sa inyong lahat ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Have a healthy Merry Christmas and a prosperous New Year and safe, prosperous New Year. Yan na, sana safe po tayong lahat. Alam nyo naman yan, na bagamat bakunado na ang karamihan sa atin, syempre dyan pa rin po ang COVID-19 virus, may mga bagong variant, kaya mag-iingat pa rin po tayo. Ang face mask ay bahagi na po yan ng ating fashion statement. Pag tayo po ay lumalabas ng ating mga kabahayan, dapat po ay naka-face mask pa rin tayo. Ikimupaya, magano ta, ulit nung kumay bagamit siya, 1, tapiano, nanunong ng 1, 6, liwa. Pero kasi may problema rin yung Facebook ko, may problema pa din. Away pa. Ay, aliwa man na ibabagagawang ko dyan, ay, katunon niya. Dapat, kin balot. Ni, king kulaya, ay. Magano, aliwa manaya, Conrad, amay kinman, amay. Ito Action Radio, kwanta. My username. Ina-announce talaga, no? Para, wait lang. Salamat po. Sandali lang man po. Tapiano, nananang ko dyan, intiro ay lupak. Ganun, no? Okay. Ayan, live po tayo via Facebook, Action Radio Pangasinan. At syempre, 1161 kHz. AM band sa inyong talapitan. Oh, alright. Yo! Okay. Kung meron po kayo nais na ibahagi, comment or anything, nais po nyo iparating sa pamagitan po ng palatuntunang ito, pwede po kayo mag-text sa ating text line 0922-852-1161. Ito ba yun? Or sa ating iba pang text line 0916-493-8008. Or pwede po sa comment side ng ating Facebook Live. Actually, sa cellphone ko, pwede pa po siya. Pero pag sa ibang equipment like sa laptop or sa PC, ayaw po niya. Tama ba itong binuksan ko, Conrad? Ito ba siya? Bakit hindi ko makita? Gapo mo. Okay. Ito siya. Yon. No? At ang aming mga landline 6962258 and 6962256. Andito lamang po kami sa may second floor ng Duki Building, Galvani Street, Dagupan City. Yan na. Yung mga gustong magbigay ng regalo kay Action Conrad, idamay nyo na rin si Action Violi. Andito lamang po kami. Yan. So hanggang mamaya alas 9, magkakasama po tayo para sa mga balita, impormasyon. Siyempre good news muna tayo. Wala munang mga negative vibes. Dapat good vibes muna tayo kasi Pasko. At dapat damahin natin ang tunay na kahulugan ng Pasko, ang essence ng Pasko. Bakit nga ba tayo nagse-celebrate ng Kapaskuhan? Bakit tayong merong Pasko, may Christmas tayo? No? Dahil po ito ay kapanganakan ni Jesus Christ. So sana po meron ding bumabati ng Happy Birthday, Jesus! Happy birthday, Lord Jesus! Happy birthday at maraming salamat po sa pagbibigay ng pagmamahal. Thank you for the love.
No? Thank you for your life. Thank you for our lives. Ganon. Salamat po sa buhay na pinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat po and happy birthday. Sana may ganon, no? Okay lang naman yan. So, Christmas Day, Pasko, ano nga ba yan? So anyway, ay paano ito may video? Sarag to? So, meron pong pagbati sa atin ang ating gobernador, si Governor Amado Pogi I. Espino III. No, kasama po ang buong pwersa, ang team, ang mga empleyado, mga department heads ng provincial government of Pangasinan, at syempre kasama ng kanyang pamilya ang kanyang pagbate sa lahat ng mga Pangasinense. O, teka, at mamaya papakita po namin sa inyo yung full video ng kanilang pagbate ni Governor Pogi Espino. Pero meanwhile, ito muna, ipapakita ko muna sa inyo, ipaparinig ko po muna sa inyo yung audio niya, yung kanyang pagbate. Wait lang, no? At nandyan yun, ano, watan manawa, Action Conrad. Pero siya, aladya ay, napiano, wag ka lang masyadon naisturbutan ay. Magano, we will have to start. Action Radio, Balitang Bayan, numero 1, ay hindi pala, mga issue ng bayan sa Pangasinan natin sa pamagitan po ng ng kanyang pagbate. Sandali lang, ha? At yan. Okay. Dali. At hinahanap ko lang. Pasensya na kayo. Kisha May, happy birthday. Si May, birthday niya ngayon. No? Happy birthday to you and happy christening. Welcome to the world of Christianity kay Gracelyn Valdez. Yan. So, ang dami. Ang dami mga celebrations. Basta wag po natin kalilimutan ang pag-follow sa mga protocols pa din. Alam nyo na yan dahil palagi nating sinasabi na kahit bumababa na ang COVID-19 bilang ng mga infected, ay si COVID nandyan pa rin. So, ito yun. Ito yung Mga minamahal kong kababayan at kailian, nandito na muli ang inaasam nating Kapaskuhan. Ang masayang paggunita sa pagsilang ng ating dakilang tagapagligtas, ang ating Panginoong Jesucristo. Kumpara nung nakaraang Pasko, kung saan nabalot ng lungkot at pangamba ang buong mundo. Dahil sa pandemya, ngayong Pasko ay ramdam natin ang panunumbalik ng sigla at saya dahil sa magandang bunga ng ating disiplina, sakripisyo at pagkakaisa laban sa COVID-19. Mga kababayan, kailian, ito po ang aming handog sa inyo sa Kapaskuhan. Ang tuloy-tuloy na pagbibigay ng walang humpay at walang kapagurang tunay at tapat na serbisyo para sa inyo, sa inyong pamilya at para sa ating minamahal na probinsya. Mula po sa aking pamilya at sa buong provincial government ng Pangasinan, binabati po namin kayo ng isang Alright, yan po mga kaibigan, boses ni Irish yun. Inyong napakinggan, sabi niya. Ang mensahe ng buong puwersa ng Provincial Government of Pangasinan sa pamumuno po ng ating masipag, no, at pogi na gobernador, Governor Amado Pogi I. Espino III. Oo nga naman, kasi last year, hindi tayo nag-celebrate. Walang mga kumukuti-kutitap na ilaw, as in dahil sobrang madami, sobrang mataas ang bilang ng mga infected ng COVID-19 virus last year. But this time, no, ay makakapag-celebrate tayo and hopefully, sana po ay hindi na po magkaroon ng problema. Sana po sa pagtitipon-tipon natin na ito ay hindi na po tumaas, sana po ang bilang ng mga infected ng virus dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan at syempre sa buong bansang Pilipinas. Dahil nakakatuwa at masaya dahil kagabi or kahapon as of last night ay 3 lamang po ang new confirmed cases ng COVID dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. At 40 na lamang ang active cases sa buong lalawigan ng Pangasinan. Mayroong new recoveries, may mga nag-recovered kahapon na 6. So wala pong naitalang namatay kahapon dahil 3 lang. Thank you so much, Lord. Thank you everyone. Dahil po sa pagiging responsable natin, sa pagsunod natin sa mga dapat nating sundin. Kaya kagabi po as of last night ay 3 lamang po ang new confirmed cases. At
Hopefully, sabi ko nga, sana dumating yung araw na pag tinignan natin yung update, wala. Zero. Zero. Ang walang bagong confirmed cases. Dahil yan, syempre, malaking tulong yung pagiging bakunado natin, yung pagiging vaccinated ng bawat isa. So, yung mga hindi pa po nagpapabakuna, mayroon pa dyan, go! Wag po kayong matakot. Wag po kayong nakikinig sa sabi-sabi ng ilan na kesyo, alam mo yon, yung nakakapanghina, nakapagbigay ng sakit. Kasi lahat kami dito sa Action Royal fully vaccinated and we're okay. And we're fine. Ganon din sa ibang mga tao dahil, sabi ko nga, itong pagbaba ng COVID-19 infected cases sa ating lalawigan at sa ating bansa, malaking bagay po dyan ang pagiging bakunado, ang pagiging vaccinated ng bawat isa sa atin. So hopefully, yung mga hindi pa po nakapagpapabakuna ay go. Marami pa pong nag-o-offer, no? Madali na lamang po ngayon ang magpabakuna ang Provincial Government of Pangasinan. Nandyan po sa pamagitan po ng Provincial Health Office, ang Region 1 Medical Center ay nagbibigay din po sila, nag-i-invite din po sila palagi para po sa mga gustong magpabakuna at ganoon din po sa iba't iba mga LGUs natin, no? Ay mayroon din po silang program na ganyan. So makipag-ugnayan lamang po kayo sa inyong mga LGUs, sa Provincial Health Office. Pakinggan po ninyo sa Action Radio kasi ina-announce po natin dito yung schedule ng mga pagpabakuna, no? Yung vaccination program sa iba't ibang mga LGUs. Makinig lamang po kayo sa Action Radio at manood sa ating Facebook Live para makita po ninyo yung schedule ng bawat LGU o iba pang mga avenue para po sa pagpapabakuna. Okay? Happy birthday kay Krisha May Kalamyong. Ngayon, si May. And belated happy wedding kay Mayan at kay Kevin kahapon. At sa iba pa mga celebrations, ayan, na happy baptism naman kay Grace Lynn Valdez. Yan. No? At sa iba pa mga nag-birthday ngayong December 23, dyan po sa Gibang, kay Dit, kay Madam Daisy Ferrer Balisteros, happy birthday Dit. At sa lahat po ng mga nanonood sa atin dyan sa barangay Gibang, Pantal Gibang, good morning sa Ferrer family, good morning po. At De Sola family, kay Melba, kay Minang Melba, kay Michelle. Pa-order ako ng Shanghai bangus. Online, no? On-air order pag-o-order. Yung tunay, kasi may iba na akala mo Shanghai bangus. Yun pala hindi pala bangus yung ginagamit nila. May ganun, no? Naku, yung negosyo nyong ganyan. Huwag nyong hahaluan ng panluloko kasi hindi po yan magpa-prosper pagka niloloko nyo yung mga customers. Alright, magpapatuloy po tayo and we got 13 minutes. Makalan po ang alas 8 ng umaga. Sa nakalipas na mga taon, naging kaaga...
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Okay, magpapatuloy po tayo 24 minutes. Makaran po ang alas 8 ng umaga. Mga isyu ng bayan special edition sa Pangasinan Data. Ako pa rin po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Si Action Alex Navarro ay nandyan po sa bayan ng Binmalay. Kaugnay po sa inauguration and blessings ng isang bagong facility ng Pamana Water Binmalay, no? Binmalay Water District, no? Ang aga pala ng brownout namin, alas 6 pa lang kanina before 6. Hanggang pala sila umin talaga. Hanggang ngayon ba wala pang ilaw? Ilang ano yan ilang bayan yan, hindi ako nagkakamali, mga areas na sakop po ng Sinpelco, but that's from NGCP sa ilang mga projects na kanilang sinasagawa, mga clearing operations at iba't iba pa. So, ang tabianan po natin ang report ni Action Alex via Google Meet. Makikita nyo rin siya, no? Kung ano yung mga ginagawa niya dyan, kung nasaan siya, ano yung project na yan. At the same time, ang pakikipagpanayam kay Engineer Duke Silerio, yan, ang branch manager ng Pamana Binmalay, Pamana Water Binmalay, no? Siyempre, kaakibat nila dyan, katuwang po nila dyan ang Binmalay Water District. Yan, para po sa lalong ikagaganda ng serbisyo ng supply ng tubig dyan po sa ating beloved town of Binmalay. So, antabayanan nyo lang po para makita ninyo ang magandang facility dyan po sa may barangay Nagilayan. Kaya ako nagkakamali, Nagilayan ba o Gayaman? Basta, yan po mga areas na yan. Dyan po sa bayan ng Binmalay na yan po ay makakatulong para po sa mas malakas na daloy ng tubig sa mga malapit na areas. Dyan po sa area na yan. So, antabayanan mo lang, Action Alex, ikaw na ang mag-i-invite sa kanya, Conrad, no, para po makita natin. Alam niyo naman, high-tech na tayo ngayon, no? Etong modern technology. Kaya kahit nasa labas po yung ating mga kasamahan, ay nakikita pa rin natin sila, no? Ano yung mga reports nila, tulad kahapon, yung nangyaring vehicular accident dyan po sa may De Venecia Highway, sa New De Venecia Highway, sa may Lucao area, kung saan isang motorsiklo na ayon sa report, isa siyang gwardiya, isang guard, na pauwi na sana, nakamotorsiklo, sumalpok sa isang L300 van. Nako, no? Sad to say, magpapasko ang pamilya na wala na siya. Kaya mag-iingat po tayo, ha. Pag po kayo ay inaantok, no? Ako, palagi kong nasusubukan yan kasi driver din po ako. Pag po kayo ay medyo antok-antok, wag na pong ipilit kasi seconds lang, marami na ang malaking bagay na ang mangyayari. Pag seconds lang na nakaidlip ka, nako, at ikaw ay nagmamaneho, it's either matatapakan mo ng malakas o bonggang-bongga yung gasolina. Siyempre, bibilis yan, or gigilid ka, or gigitna ka, maaari kang mabangga na mga kasalubong mo. Tabi na muna, maghanap po kayo ng safe place para mag-idlip, mag-nap, no? Yung 5 minutes power nap, malaking tulong na po yan para mabawi mo yung lakas at maging masigla ka ulit, energetic ka ulit sa pagmamaneho. Remember that, ako, I'm talking by experience. Ilang beses ko na rin nasubukan na ipilit ko talaga, especially yung umagang-umaga or after lunch. Nako, talagang yung antok mo doon, hindi mo mapipigilan. Ako going to Labrador yata ako noon, or Swal, mga ganong bagay. Seconds lang. Alam nyo yung doon sa may tulay na parang, ano bang tulay yun? Yung pag ganun siya yung liko niya talaga ay sharp curve. Seconds lang, muntik na rin akong mabangga doon sa, or maaring mahulog. Kaya pinilit kong tumabi muna, pumili ako ng safe place, tumabi at nagpahinga ng konti. 3 to 5 minutes lang naman ako, okay na ako, no? Naging ko na po, nabawi ko na po ang aking lakas at hindi na ako inaantok. Yun. Alright, so antabayanan po natin, okay na ba, Action Conrad? Si Action Alex, dahil inaayos ni Action Conrad yung ating communication sa kanya para nakikita din natin
mula po dyan sa bayan ng Binmalay, ang inauguration and blessings ng bagong facility sa barangay Nagilayan. Okay? Sa bayan po ng Binmalay. Okay, wait lang. At ibibigay natin yan sa inyo. Okay, inaayos lang ni Action Conrad. Meanwhile, good morning po sa lahat ng mga viewers natin at maraming salamat po sa mga tigabayan ng San Quintin. Yan, yung mga kalipe at senior citizens na namasyal kahapon dito sa Action Radio, but so sorry, hindi kami nagpang-abot, no? Hindi kami nagkatagpo kasi may mga importante din po tayong mga meetings sa labas ng ating himpilan. Kay Precious Gem, hello ma'am, at kay Ma'am Love, no? Kakilala ko na pala siya. Siya pala yung presidente nila ng Kalipi dyan sa San Quintin na nagpunta po dito sila kahapon sa Action Radio. Yan, tuloy-tuloy po tayo sa pamimigay ng gift pack, wellness gift pack. Siyempre, nandyan po yung 4 na kahon. Yung isang gift pack na ganyan. Meron tayong 4 na kahon na sodium ascorbate. Yung isang kahon, ang laman yan 30 tablets o capsule. So, pag 4 yan, madami na yun. 4 times 3, that's 100 plus, no? Tapos, meron pa siyang alcohol at may face mask. May facial pang ang kasama yan, actually. Kasi malay nyo, ibalik po nila ang face shield. Kasi ngayon po, ay kailangan pa rin natin ang pagpapalakas, tuloy-tuloy dapat tayo sa pagpapalakas ng resistensya. Laban po sa COVID, okay na yan, no? Laban po sa COVID-19 at iba pang mga sakit. Kaya po, yung vitamin C, yung sodium ascorbate na pinapamigay po natin ay malaking tulong sa inyo. Yan, para palakasin ang resistensya. Alright, papasukin po natin ang report mula po sa Nagilayan, Binmalay, kaugnay po sa blessing inauguration ng bagong facility ng Pamana Water, Binmalay. Good morning, Action Re. Yan basta surprise, meron kayong mapapanood by next year na dating nandito na mapapanood nyo ulit. Basta wala nang higit pa kundi ikaw. Yan. Action Alex Navarro. Action Alex, ma-action morning. Go ahead. Alex, ano ba to? Conrad. Sabi niya, this was free. Okay. Yan. Okay na ba to? Yan. Alex. Walang audio. Alex. Audio. Wait lang. So, yung nakikita po ninyo sa Facebook Live natin, yan po yung bagong facility ng Pamana Binmalay. Pamana Water Binmalay. Sila na rin po, kapartner na rin po sila ng Binmalay Water District. So, yan po yan mismo sa may barangay Nagilayan, sa may along the highway lamang po sa bayan ng Binmalay. So, sandali lang po at para mapakinggan natin ang audio ni Action Alex. Yan. Alexander. Ito kasi tawagan ko dyan. Pero, patang balot ay. Ang gapo. Sige pa. Check. Mic test. Alex. Wala eh. Hindi ko narinig. Oo nga, katagila. Pero, kung narinig. Ang nga narinig, di ba? Alex? Check. Mic test. Wala. Siya, labas yung narinig ko dyan. Alex? Alex? Sige, ayusin muna. Okay. Alex? Okay, magpapatuloy pa tayo mga kaibigan, 32 minutes habang inaayos natin yung communication natin para makapakinggan natin si Action Alex mula po dyan sa bayan ng Binmalay. 32 minutes, makaroon po ang alas 8 ng umaga. Oras ay hatid sa inyo ng Downy
Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Oras ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Para at kawis sa kabloom at balingit, salin nyo sa Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh technology. Kawis ya kabloom at balingit. Charm Fat Corn, bangong gumagabloom. Charm Fat Corn, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga problemang pangkalusugan na nagpapahirap sa ating katawan tulad ng mataas na kolesterol at high blood pressure, constipation, problema sa pantog, UTI at marami pang iba. Sagot yan ng SED Paniyawan Garlic plus Manaba plus Makabuhay. Ang SED Paniyawan Garlic plus Manaba plus Makabuhay ay mainam din para maproteksyonan ang ating puso. Pinapanatiling malinis ang dugo, antibiotic, detoxifier at nagpapalakas ng immune system. Kaya hindi po tayo madaling dapuan ng anumang karamdaman. Anumang problemang pangkalusugan, sagot yan ng SED Paniyawan Garlic plus Manaba plus Makabuhay. Mabibili na sa mga drugstores. Another quality product of SED Marketing. Basta SED Marketing. Tatak magaling. Nag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na. Sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Sangobion, tukoy ang imahe. Sulong dugong Pinoy. Pag-ibayin ang dugo natin. Sangobion, sa pagod, putla o hilo, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Chismisan sa tagulan. Polong mabango, pero pantalong mabaho. Mabaho. Panlabas na dinawni, pero pambahay ay stinky. Mabaho. Pantulog na fresh, pero bedsheets na amoy kulot. Mabaho. Ikaw ba to? Ako? Magbangong buhay ka na. Wag choosy, lahat ni Downy. Downy kontra kulob. Deserve ng buong labada ang triple protection from musty smell, moldy smell, and bacteria. Fresh! Wala nang mabaho. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Salamat kay Senator Migs dahil natulungan niya ang aming negosyo ngayong pandemic dahil sa Bayanihan Act. Salamat, Senator Migs. Hulog ka ng langit sa industriya namin. Sa lahat kaming magsasaka ng tubo sa buong Pilipinas. Salamat kay Senator Migs at itinaguyod niya ang karapatan ng aming kooperatiba. Salamat Senator Migs sa pagbigay ng malakas na ngipin sa anti-hazing law. Migsubiri po, tuloy-tuloy lang ang serbisyo ng inyong trabahador sa Senado. This is a faded version. Let's learn mancha from A to Z. A, abo. B, butter. C, choco. D, dio. E, egg. F, food. G, grasa. Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology. From A to Z ang mansyang matatanggal. Sulit pa sa bulsa. Z, zipon. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Hoy! Akin na ang wrapper at box ng ACS products nyo, ha? Bakit? Para makasali sa
Bagong taon, bagong milyon 2022! Maglakip lang ng ilan sa mga sumusunod. 3 sachets of Pride Powder 40 gram or 1 pouch of Pride Powder 500 gram, 1,000 gram or 2,000 gram or 1 wrapper of Pride Bar 400 grams or 2 wrappers of Pride Bar 100 grams, 1 box of Star Wax 90 grams or 180 grams, 1 box of White Rose Kojic or Papaya Soap 60 grams or 120 grams, 3 sachets of Charm Fabcon 30 ml or 1 pouch of Charm Fabcon 400 ml or 800 ml, 1 wrapper of Shield 60 grams or 1 box of Shield 90 grams or 120 grams, 2 sachets of Smart Liquid 50 ml or 1 pouch of Smart Liquid 200 ml or 250 ml or 1 label wrapper of Smart Paste 200 gram or 400 grams, 4 sachets of Unique 10 ml or 1 box of Unique 50 ml, 100 ml or 150 ml. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand draw is on February 12, 2022 per DTI Fair Trade Permit number FDEB 128519 series of 2021. Walang katapusang ligaya, walang hanggang pag-asa, pagdiriwang nakasama ang pamilya. Yan ang aking hiling para sa inyo, mga kababayan ko sa ika-4 na distrito dahil unti-unti na nating nalalagpasan ang pandemyang dulot ng COVID-19 virus. Kaya't sana'y masaya at nagkakaisa tayong lahat ngayong Kapaskuhan. Subalit alalahanin pa rin natin ang mga minimum health protocols upang ganap nang mawala ang COVID-19 virus. Have a healthy Merry Christmas and a very safe, prosperous New Year. Ang mensaheng yan mula kay Dr. Jerry Rosario ng 4th District ng Pangasinan. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Teresita Igid, gumanda ang pakiramdam, bumaba ang blood sugar dahil sa said panyawan. Yung panyawang garlic na ginamit ko, malaking pinagbago dun sa nararamdaman ko. Kasi diabetic nga ako. At saka nananakit mga kasukasuan. Tapos ang sugar ko. So pag nagtitik naman ako niyan, 2 beses. Isa sa umaga, isa sa gabi. Malaking bagay kasi nawawala yung parang panginginig ng kalamnan. Naalis yung hilo ko kasi ang sugar ko dati 150. Eh ngayon bumaba naman. Kahit na anong iba pang panyawan, garlic ko mag-boosting. Magandang gamitin ng mga taong may mga karamdaman ng Teresita. Metropolis, Binangonan, 76. Basta said marketing, tatak magaling. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo rin pumuti. Sa dinami-dami ng papaya soaps na makikita nyo sa groceries, may isang namumukod tanging White Rose Papaya. Mula sa White Rose, dahil hindi lang papaya extracts ang ingredient nito, meron ding vitamin B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis ng pagpapaputi ng balat. Kaya naman ang White Rose Papaya, clinically proven magpaputi in as early as 7 days. With regular use, papaya puti, papaya fast. Yan ang White Rose Papaya. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ay aso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gano'n na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Nais kong ipaalam na ligtas ang bakuna. Kaya magpaalam na sa maling haka-haka. Nais kong ipaalam na anumang brand, effective. Kaya magpaalam na sa paghihintay. Dahil dagdag proteksyon ang kailangan. Magpaalam na sa pangamba. Ipaalam sa iba ang halaga ng bakuna. Kapag may bakuna, COVID ay mas kaya. Ingat-angat, bakuna lahat.
A message from the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, max mancha. Champion, tipid ka. Bili na sa presyong abot kaya. New Champion Supra Power with X-Stain Technology. Max linis, max sulit. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Promo period is on November 22 to January 21, 2022. Grand Draw is on February 12, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 128519 Series of 2021. Alright, nagbabalik po tayo mga kaibigan. Actually, hindi ako umalis. Nakikita nyo ako sa ating Facebook screen. Pati yung dumadaan sa likod ko, si Action Ronnie G. Gusto na rin niya dumadaan dito, nagpapapansin namamasko. Balikan natin si Action Alex Navarro mula po dyan sa Nagilayan, Binmalay. Kaugnay po dito sa blessing inauguration ng bagong facility ng Pamana, Binmalay, Water, Binmalay. Action Alex, Maxong morning. Go ahead. Alex, go ahead. Alex, go ahead. Wala siyang monitor. Yan na nga ba yung sinasabi natin? Alright, isang Action morning, Action Jolly. Lakasan mo na yung boses mo, Alex, para nagkakarinigan tayo. Alright, isang Action morning, Action Jolly. At kung naririnig niyo ako, kaway naman kayo dyan. Hi! Oh, kita mo? Kita mo? Loud and clear. Go ahead. 5 Alright, by 5. isang Action morning, Action Jolly, Valdez Ferrer. At ayan, nandito nga tayo ngayon sa may Nagilayan, Binmalay, Pangasinan, kung saan isasagawa itong inauguration ng 500 CUM na glass fused to steel bolted o ground reservoir with booster station. At ito ngayon, Action Violi, kung nakikita nyo dito sa kanan, sa itong area na to, itong blue na nakikita nyo dito, yan itong inaugurate mamaya alas 9 ng umaga, at nakalagay yan dito sa may Nagilayan, Binmalay, Pangasinan. Along the highway lang ito, Action Violi. At syempre, itong newly built reservoir ay papalakasin itong mga potable waters dito sa may Binmalay. Papalakasin itong increase yung volume niya at pressure, particular na dito sa mga pipeline ng Barangay Nagilayan, Kamalay, Santa Rosa at ilan pang parte doon sa may Papagayan, Parayaw, Palas at Patotan. Palias. Action Violi, Valdez Ferrer. At Patotan. At yan nga, nakikita nyo dito. At hindi pa nag-start actually yung program Action Violi, pero nandito na at nakita nating dumating kanina etong si Engineer Duke DJ Celerio. At inaasahan din natin ang pagdating dito ng ilan pang mga members ng Pamana Water Corporation dito nga sa may Binmalay, Action Violi. Dito makakasama din natin ang BOD Chairman na si Anita U. Urbano, ang BOD Vice Chair na si Leonor C. de Los Angeles, ang Secretary Amado L. Aquino, at ilan pa mga miyembro na sila Tioli A. Ramos, Erlinda C. Ergiza, GM Juan T. Castro, at Jean S. Macaspac. At inaasahan din ang pagdating dito ng alkalde
ng bayan ng Binmalay na si Mayor Simplicio El Rosario, Action Violi. At ulitin Alex. lang natin. Action, Alex. Kita nyo dito, itong medyo blue-violet na ito, ang magiging reservoir ng ground reservoir with booster station. Malaki-laki ito Action Violi, At inaasahan nga na makakatulong ito para palakasin yung pressure ng tubig diyan sa may barangay Nagilayan, Kamalay, Santa Rosa at ilan pang parte ng Papaguyan, Parayaw, Palas at Patotan. Palias at Pututan. Hindi Patutan. Pututan at Palias. Alex. Action, Alex. Lapitan mo na si BM, si branch Attention, manager. Action Violi, medyo mahina Delay. yung ating signal dito. Medyo hindi ko naririnig itong mga questions from the studio. Alex, naririnig mo na ako? Alex. Basta ito yung kasalukuyan nangyayari dito, ulitin lang natin, Action Violi, ay magkakaroon ng inauguration nitong newly built reservoir na magpapalakas ng booster o ng potable water ng mga kababayan natin dito sa may Binmalay. Lalong-lalo na doon sa pipeline ng Barangay Nagilayan, Kamalay, Santa Rosa at ilan pang parte ng Papaguyan, Parayaw, Palas at Patotan. Action Violi. Okay. Thank you so much. Action, Alex. Alright, yan po mga kaibigan, si Alex Navarro. Wala, hindi niya ako narinig at hindi Palas at hindi Patutan. It's Pututan and Barangay Palias. Paano yan? Hindi naman niya ako naririnig eh. Di, wala din. Okay, tawagan na lang kita mamaya sa, siguro, sa cellphone. Siya ba? O mahina yung kanyang monitor? No? Yan po ay malaking bagay kasi ang tubig ay buhay, no? At muli po, ang pinapaalala ng mga tigapamana at ng BIWAD, wala pong bentahan na nangyari kundi yan ay partnership para po lalong mapaganda at mapaayos, mapalinis, mapaganda o mapalakas ang supply ng tubig diyan po sa Binmalay Water District. Good morning, Big Brother Rocky Rakish, and Merry Christmas to you. At kay Madam Rose Ferrer, diyan po sa Pantalgibang, good morning. Mr. Salvamar Cancina, good morning. At syempre happy birthday kay Madam Daisy Ferrer Ballesteros, diyan po sa may Pantalgibang. Yan. Sa iba pa mga nagbe-birthday ngayon, good morning po and Merry Christmas and happy birthday po sa inyo. Good morning din kay Beshi, kay Madam Garly Macaranas, dyan po sa Sual. Yan. Ang tunay na katuwang ni Mayor Dung Kalugay sa pagbibigay ng support at pagmamahal sa mga tigabayan ng Sual. Yan, binabati rin nila ni Mayor Dong Kalugay at ni Madam Garly ang lahat mga kababayan dyan po sa bayan ng Sual ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Yan, ganun din po yung mga kababayan nila dyan sa bayan po ng Bugalyun. Mula naman kay Mayora Meli Espino, ang pagbate sa kanilang mga kababayan sa Bugalyun ng Merry Christmas and a Happy New Year. At si Congressman Jomel Anthony Espino ng 2nd District ng Pangasinan, Merry Christmas sa lahat ng mga tiga-segundo distrito ng lalawigan ng Pangasinan. Sa ating mga balita, mga karagdagan pang balita impormasyon, nakatanggap ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mahigit 800 nagpapadyak sa bayan ng Mangaldan. Ayon kay Manay Gina de Venecia na kumatawan sa anak niyang si 4th District Congressman Christopher Toff de Venecia, hiniling nila ang naturang tulong pinansyal mula kay House Speaker Lord Alan Velasco at Senador Bongo. Sinabi pa ni Manay Gina na naintindihan nila ang kalagayan ng mga nagpapadyak, lalo't naapektuhan sila ng lubos ng pandemya at kaya't minabuti nilang magpaabot ng naturang cash assistance. Dumalo din sa naturang AICS payout si Mangaldan Mayor Marilyn Lambino at
mga representative ng DSWD. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Okay, magpapatuloy po tayo at good morning kay Brother J. Buhogo Olanday at ganoon din kay Sister Adora at sa kanilang nag-iisang prinsesa na si Angela. Morning po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa laging pagsubaybay at panunood sa amin dito sa Action Radio. Thank you for all the love and support. At ganoon din kay Angel Rose Muntimayor Pasyon. Merry Christmas and Happy New Year. Magpapatuloy po tayo 6 minutes bago mag-alas 9 ng umaga. Pasko ay panahon ng pagbibigayan. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, magbabalik po tayo. Subukan nating muli na balikan si Alex. Si Action Alex. Good morning, Cardoson. Good morning. And Delia Cabais. Good morning po. Merry Christmas. And hopefully, ay okay pa ba? Naka-Gmeet pa ba siya? Pero tatawagan ko rin siya sa ano. Ano pa ba siya? Okay. So, napaksot Okay. So, paano? Tawagan ko na lang dito sa namin nga to Jai. So, teka muna. At pabalikin natin si Action Alex Navarro mula po dyan sa bayan ng Lingayen. Kaugnay pa din sa ginaganap na inauguration ng isang facility ng Pamana Water, and hopefully ay ma-interview natin ng live si Engineer Duke Silerio, ang branch manager ng Pamana Water, Binmalay. Action Alex, maaksyong morning. Go ahead. Alex, go ahead. Action morning pa rin, Action Yoli. Naririnig di ba ako? Naririnig kita. Ewan ko sa'yo kung naririnig mo ako. Yan. Action morning. Go ahead. Action Yoli. Alright, at nandito nga tayo sa may, nandito pa rin sa may Nagilayan, at kasalukuyan pa rin, hinihintay natin mag-start itong inauguration ng 500 CUM glass fuse to steel bolted ground reservoir with booster station na magpapalakas nga nitong water pumping o yung andar ng tubig dito sa may Barangay Nagilayan, Kamalay, Santa Rosa, and some parts of Papaguyan at Parayaw, Palas at Alex. Sabi nga natin na, yes, ma'am. That's Palyas and Pututan. Palyas. Pototan and Barangay Palyas, hindi Palas. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. At, sige, lapitan mo na si BM. Kanina, nasabi natin na makakausap natin itong si Engineer Duke Silerio. DJ Silerio. Pero medyo inaayos pa nila ulit at bumalik siya doon sa may area dahil inaayos nga nila etong pag-start ng program. Pero susubukan natin lapitan ulit. Lapitan mo lang siya kung nasaan siya. Alam na niya yan. Okay. Yes, ma'am. Bali man dito. Okay. So, okay, antayin natin at naglalakad si Action Alex. Nilalapitan si BM ng Pamana Water, Binmalay para makuha natin ang full description ng facility na yan na kanilang iinagurahan ngayon, no? Na yan ay makatulong ng malaki para po sa maayos at mas malakas na daloy ng supply ng tubig sa ilang mga barangays sa Binmalay. Okay, so okay. Malayo ka ba? Nasa bayan ka na yata eh. Yeah. Good morning, Engineer. Interview na po kayo ngayon, Ma'am Yol. Doon na lang kayo, sir, sa may likod ng Okay. Hello, Action Yoli. Okay. Okay, kasama na natin si Engineer Silerio. Duke DJ Silerio, At ito nga, nasa background din natin yung tinatawag nga na video mo ulit. Itong inaugurate. Yes, Action Violi, nandito na si Engineer. At okay, pasok sa kanya, Action Violi, Okay. Okay. BM, good morning. Engineer, magandang umaga po. Good morning, ma'am. Yes po. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, ma'am. Parang merry yung Christmas natin sa Binmalay kasi ayan na nga at gaya na as promised, no? Ang partnership ng Pamana at ng BWAD ay magbibigay ng mas maganda na supply or na supply ng tubig sa bayan ng Binmalay. So ano po yung full description ng facility na yan na i-inaugurate po natin ngayon, Engineer? Opo. Actually, today po, good morning ma'am. Opo. Today po is the inauguration ng ating 500 cubic meter na glass fuse to steel bolted ground reservoir na may booster station ito. Going po ito dun sa ating southern portion po ng Binmalay, which is mag-benefit po yung ating, syempre dito po sa Nagilayan, Kamalay, Santa Rosa, portions po nung sa ating sa may Papaguyan, Pototan, Palyas at Parayaw. Apo. Okay.
Laguna yun. Okay, so yan po yung magbibigay ng solusyon doon sa naunang problema na natin noon, di po ba? Na hindi naman kaila sa inyo, yung mga barangays na binabanggit nyo ay nagkaroon ng problema sa supply ng tubig. Opo ma'am, tama po yun. Apo. So, aside from that, operational na po ba yan? Actually, kanina po, noong mga past few weeks, pero today po talaga, on this mark, mamaya po siguro, fully open na namin yung valve going to our customers po. Okay. So, mararamdaman na po nila yung improvement in 24 hours. Makikita naman po natin. So, may team po tayo to check the pressure dun sa area. So, makita nila, nag-benchmark na rin po tayo ng initial pressure doon. Medyo mababa nga. Ngayon po, titignan natin yung magiging improvement dun sa area po natin. So, approximately po, nasa almost 3,000 households po yung magbe-benefit nito eh. Wow. Opo. Madami na. So, eto na tayo, engineer, no? Eto na tayo. Yung sinasabi nyo noon, na unti-unti na yung mga facilities at iba pa mga projects ninyo dyan ay eto na, magbubukas at eventually magiging maayos na ang buong katubigan ng Binmalay, water supply ng Binmalay. Apo, tama po. So, siguro po, baka siguro mga in 24 hours time, maramdaman na rin doon sa mga nabanggit ko pong area yung improvement natin. Okay. And kung meron man mga some parts na hindi ma-reach pa, meron pa naman tayo, may mga paparating pa tayong project. So this is just the start. Okay. More to come for the benefit ng ating pong mga konsesyonaryo. Apo. So aside from that, what's next, engineer? Ano mga ine-expect pa na mga Bimalenians? Magbibigay naman ako ng teaser. Parang ano lang. Actually, meron naman kaming recently, nung nabanggit namin during the last interview namin ni GM Juan Castro, meron kaming source development, 2 source development ang ipuput up natin dito sa may Kalit area. Okay. At saka doon mismo sa may Papagayan. So, lumabas na recently yung aming GeoRef. Hopefully, kasi GeoRef is just an indication kung may tubig siya. Okay. So, possibly, depende yun kung gaano kalakas yung makukuha natin doon. So, meron based doon sa results ng aming georesistivity study, meron pong possible water doon sa area. So, actually, I'm excited to start yung drilling. So, siguro mag-start na kami ng mga first quarter next year. Makapag-start kami ng drilling eh. Apo. Thank you, sir. And good luck and congrats. Dahil, syempre, tubig ang pinag-uusapan eh. Ang tubig ay buhay, hindi po ba? Tama po. Apo. Maraming salamat, engineer. Looking forward. Apo. Thank you. Thank you po. And Merry Christmas po ulit. Merry Christmas. Apo. Back to you, Action Alex. Alright. At hello ulit, Action Joey. Okay. So, okay. Ayun nga, So, okay na tayo. Antayin mo na lamang siguro si Mayor para sa kanyang mensahe din, no? Yes po. Okay, go ahead. Alright. So, ayan nga. At nasabi nga nitong si Engineer Celerio na magbibigay ito ng mabilis na andar na tubig para sa 3,000 household dito nga sa may Binmalay. At ayan muna ang balita nakalap mula sa gitna ng aksyon kasama si Kuya Will. Ako naman sa Action Alex Navarro, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Ayan po, si Engineer Duke Celerio, ang DUK. O nga, bala mo sa G-Meet si Kian, si Alex, dapat tinuloy-tuloy niya yun, kaya nga tinawagan ko siya sa kabila. Okay, anyway, ganun talaga. At nakita nyo naman kanina, doon sa finocus at na video ni Action Alex, yung facility dyan po sa Nagilayan. And hopefully, sabi ko nga, malaking bagay ito. Kahit saang bayan, kahit sa buong mundo dahil ang tubig ay buhay. Okay, 10 minutes, makaroon po ang alas 9 ng umaga. Tayo po'y pansamantalang mamamaalam mga kaibigan sa ating palatuntunang MIB, mga issue ng Bayan Special Edition sa Pangasinan natin. Thank you so much. Maraming salamat po at antabayanan nyo lamang po ang karagdagan pang report ni Action Alex mula po dyan sa Bayan ng Binmalay. Antabayanan nyo rin si Action Dab Tibakay sa kanyang kababaihan in action
no? Dito po sa Action Radio Pangasinan. Merry Christmas po sa inyong lahat by December 25, and that's Saturday. Haharanahin po kayo, ika-caroling po kayo ni Action Nuts at ni Action Conrad na mga Christmas songs. Yun po muna yung mapapakinggan nyo. And then December 26, back to regular programming na po tayo. Merry Christmas everyone! Sana po ay i-practice pa rin natin ang mga health protocols sa pag-observe o sa pag-celebrate kahit naman tayong party-party, reunion, sama-samang pamilya. Kailangan isipin po natin na kailangan bakunado na lahat at isipin po natin may COVID ba, virus pa din. Kaya yung face mask, bahagi na po yan ng fashion statement natin. Thank you so much once again. Merry Christmas po sa ating lahat. Maligayang Pasko mula po sa amin lahat dito sa Action Radio. Thank you so much for all the support and for the love. Ganon din po kami sa inyo. Hindi po nagmamaliw, hindi po nagbabago ang aming pagmamahal. Nakasama natin sa labas ng impilan si Action Alex and Action Willie, at sa ating technical department si Action Nuts, Action Nahikam, and Action Boyet, si Action Conrad. Yan, sama-sama na sila para sa ating modern technology, sa ating high-tech, no, na Facebook. Thank you so much. Ako naman po inyong lingkod, Action Violi Valdez Ferrer. Keep smiling everyone. Dito po sa Action Radio, una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Broadcasting Company sa Dagupan City. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Action Radio Pangasinan, ang ating oras 11 minutes, makatan po ang alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation.